Hi guys! Gusto nyo bang ma-achieve ang perfect summer look? Tuturuan tayo ng batang ito. Step 1, eyeliner. Oh! Aray ko, God. Bilisan mo, lagyan mo na. What's happened, guys, to my face? Next! Aking lip tint. Sa akin, it's di makapal ni. Kapatid ko, guys, kasi guys, nakamakeup na siya. At saka sundan ng blush on. Di ba sa ilong palalagyan? Mamaya na. Ang finished product. Makeup sa kanya and sa akin. Wait lang nga, guys, kasi nanggulo ng kapatid ko. Tignan yung beauty namin. Oh, di ba? Dito sa Palawig, Zambales namin natagpuan ang feeling makeup guru na si Myra Jade. Hi guys! At ang kanyang naging assistant, ang 6 na taong gulang lang niyang kapatid na si Jerzel May. Gusto ko lang din po i-share para pampawala po ng stress. Nagaya po namin yung mga vlogger sa YouTube. Gusto po kasing maging vlogger. Po maraming makakapanood ng video ko, tapos po parang maaaliw ko po sila dun sa mga video ko. Feeling ko po na perfect ko po yung dress ko. Talagang gumanda ako. Hi guys! Pero ang nagturo raw sa kanilang mag-makeup, ang kanilang pinakaunang influencer, ang kanilang mommy, Maricel. Ginagaya po nila ako. Katuwaan lang naman po yun. Siyempre lahat naman ng mga batang babae, pinagdadaanan din yan. Siyempre, priority din po dapat yung pag-aaral. Pagtapos na yung mga gawain sa bahay, yun, pwede na siyang gawin yung mga gusto niyang gawin. Ang kanyang viral makeup tutorial, umabot na ng 4 million views and counting. Feeling ko po, ang dami talagang nanood. Feeling ko po, vlogger na po ako talaga. Masaya po, minsan din naman po malungkot po kasi po yung iba, hindi naman po natin maiiwasan yung mga basher. Nasasaktan po. Sinasabi na lang namin na huwag na lang pansinin yung sasabi ng negative. Ikaw bilang mother, na-hurt ka rin. Bata naman po yun, hindi naman kalandian. At sa mga nagtataasa ng kilay na puro kakikayan lang ang alam ng bata, aba, si Myra Jade, math tinik din. Suki sa math competition. Parity ko po ngayon, gusto ko pong makapagtapos ng pag-aaral, tsaka po nag-aaral po kung mabuti. Hi guys, welcome to my channel. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng videos ko. Ang bata namang ito mula sa Davao, ang kanyang viral vlogs, may pag-giveaway pa na luma nilang electric fan. Comment down below kung gusto mong kadawat ang guba ng electric fan para ka muna magpaayo. Wala raw talagang plano si Mary Angeline na i-upload ang kanyang video. Katuwaan lang. Pero siya ang pinagkatuwaan ng pinsan niyang si Brent na siyang nag-post ng kanyang video sa FB nang walang paalam. Kahanap ako ng picture niya para pang-greet sa kanya or yung pangit na parang wakin niya na face para i-greet ko sa kanya sa Facebook ko kasi birthday niya kasi kinabukasan nun. Kita ko yung video so eto na lang. Iyak nga ako ng iyak. Para daw tumigil na ako sa pag-iyak, pinadelete na lang nila mami. Kane, di ba kita kane? Pero huli na ang lahat dahil nag-viral na ito matapos kopyahin at ipinost ng iba't ibang Facebook pages. Pinaulit-ulit ko nga tinitingnan yung mga video na nakita ko na ngayon kasi sa YouTube, dami na. Natutuwa ako, masaya ako. Parang inaano na lang namin na, sige Jer, ipagpatuloy mo na lang yan, maganda yan. May pag-giveaway kay. Sa halip na mainis, sinakyan na lang ito ni Mary Angeline. Dili pa ko sikat, pero ako'y bashers. Charot, lahi. Iba na nga talaga ang henerasyon ng mga bata ngayon na lumaki sa harap ng mga kamera. Ang iba nga sa kanila, kinarir na ang pagva-vlog dahil sa dami ng views, kumikita sila ng pera. Happy Thanksgiving! Gaya na lang ng 7-year-old na American YouTuber na si Ryan na dahil sa pagre-review ng toys online o yung tinatawag nilang unboxing, kumita na ng $22 million o mahigit 1 billion pesos. Maaga mang kumita ang ibang mga bata. Dapat pa rin ipaalala sa kanila na mahalaga na makatapos ng pag-aaral. Bagay na alam daw ng bagets na ito na viral ngayon matapos sumayaw sa saliw ng graduation march. Siya si Kenzo, graduating grade 6 student. Bago ko po i-take yung last exam, sinot ko po yun ng gabi. Nakapag-review na po ako nun. Naka-LSS po ako sa graduation march nun. Aminado si Kenzo na bago niya i-upload ang kanyang video, hindi pa raw siya sigurado kung kasama siya sa mga magmamarcha. Kaya bago ang kanilang finals, binitawan muna niya ang cellphone para tumutok sa pag-aaral. May time na kinukuha ko yung telepono niya para hindi niya magamit. Kukuha na lang niya yun pagkatapos ng exam. Nagbunga ang kanyang mga sakripisyo dahil sa April 6, gagraduate na siya. Unang hakbang para matupad ang kanyang pangarap na maging flight attendant. Hindi ko po talaga in-expect na magiging viral ako sa Facebook. Napapangiti na lang po ako. Mga bata, tandaan ang pagva-viral o kasikatan, hindi pangmatagalan. Habang ang edukasyon at kaalaman, yamang hindi maaagaw ni numan.